namin doon. Mahabol kami ng ulam namin. Kaya, Hindi pwedeng maubusan. Magrereklamo. ang pag marami sa amin pahinan, doon kami nahihirapan. Yung mga Ta, delivery. kumakain sila wala sa oras. Siyempre, gusto namin magsirado. Wala kasi kailangan namin mag-serve na naman. Okay, wala namang problema kahit nandun si boss. Kasi ano naman siya. Pero, once na nakita niya kung ano nandun, ay hindi dapat ganito, ganun. Kami ang tinitirang tatlo kasi kami ang Tagalog po eh. Kanina na naman, pinorder na naman ako. Hindi ko naman masabi yung isa kasi syempre siya naman talaga ang ano doon. Yung lalaki ba? May manok na. Dong, Meron. may puso doon ha. Puso. Puso ng Wala saging. naman kayo nog. Mayroon ay. Saan? May pris pa. Nandun din laki ni kuya. Wala. Freezer, nakita ko yun. Hindi, nandun sa rep lang. May rep na kayo? Wala. Nasa rep, sa labas. Doon nilagay ni kuya. Ba't ano gagawin bukas ba ni Risa? Lilot bilatong. Ay, Leot Bilatong. At ako rabanan ng Bilatong. Iyot Bilatong. Iyot Bilatong. Diba? Ang iyot daw, ipupunta doon sa bilat. May tong. Ay, may dugo pala sa taas. Hatiin mo. Wala rin problema kasi. G, sino nagluto ng dinuguan? G, sino nagluto ng dinuguan, G? Ano ang dinuguan? Dinuguan? Nila sa Kaya Gianni. ano namin ni Kuya, naglalasahan kami dalawa. Sakto na rin sinasabi mo. Sabi ko kasi sa kanya, lagyan niya ng konting sinigang mix. Para, Okay naman yung lasa Masarap. niya. kasi nagsabi niya kami dalawa pag nagluluto. Yes, Lasahan mo. O tayo, pag dito sa amin, wala. Hindi talaga ako Parang kumakain. magtulungan lang kami ni Kuya kung paano lutuin. Masarap. Lalo kasi si Richard, naglagay ng mantika. Sabi ko nga kanina, sabi Kasi ko din, minsan obligado magluto ko, sasabihin ni Manong niya, ikaw na magluto na. Pero mauobliga sabi ni kayo ate, kasi. dapat daw hindi. Kaya nga. Mauobliga din kayo Minsan kasi. din si Manong Johnny, lutuin mo naman to AJ. Nagano niya sa amin. Siyempre may Di ba napakayahay? Kaya minsan sa isang araw, siguro mga anim na tayo sa kanya. Yung dalawa doon, ay yung apat doon sa amin ni Kuya. Tigalawa kami. Napay chicken. Samantala sa amin, ilang menu yun. Pakita mo yung ano namin, ilang menu yun. Kasi di- napapansin din kasi namin pag-utosan namin siya magluto. Parang nagsisilangan siya kaya kami nag-aamit. Sa amin kasi hindi pwede talaga yung ano kasi yung taga-taas, yung matataas. Ay, walang ganito. Siyempre kami ang nasasabon din. Siguro sa gabi baka may duty pa siya sa gabi kasi nag-isa pong duty sa gabi. Kasi minsan madalas kaya. May duty pa siya. Hindi. Siguro Baka may- siguro lasing din. Hindi naman. Baka nagdi-duty yan sa G. Kaya pala nagsasideline siya kasi marami siyang pera. Kaya Oo, Natatawa ka doon. marami siyang pera talaga. pero Kasi yung pala, kailangan din niya. Si Johnny ba? yung Nung may-ari future. pala yung bar na yun, pinsan niya. Kailangan na kasi tingnan sa anak mo ba? O iba, sinasabi niya kanina. Eh, anak na, minsan, mag-aaral na. Yan, sila ang mga Ay, patay na. Video man yan. Yang! Puntahan mo kasi budoy. Wala ko kabalo, wala siya dito sa baba. Kung ako doon sa nabasuran kay nila kuya. Sayang. Nagtatawa dito. Nagbulak ako. Rank ba yan eh? Tayong point. Ano mo, tiyan mo? Tapos ang iyong chicken ba? Tugas ko ayaw. Tigas. Gahi. Siya. Grabe. Kasi si Kuya, di ba na
fried chicken ko, hindi naman ganyan. Galing ba dun? Yung kinain nyo una, yung fried chicken ko yan eh. Hindi, yung matigas. Galing yun sa kanila. Yung una dito ka, di ba? Yun ang inulam nyo yun. Galing yun sa kanila. Pero mas maganda yung fried chicken ni Kuya. Di ba? Nilans, oo ka siguro. Pero yun, kahit ibato mo, puta, makita mo na talaga. Ganyan. Nalasing yung cellphone. Muna pala pabalik ko kay cellphone to yun. Masarap pala pulutan yung pipino kahit nga asin. Kaya nga. Ang alat. Alat lang yung sosa. Pit Malo. Pit Malo. Ah. Hala ba, grabe man babaho. Oh. Umupo na lang yung lalaki. Bakit? Wait, malo. Wait, malo. Kahit yun, nangungugat ng ano, nagchichiki yan sila, o di kaya itlog. Lilat ba na? O, lilat. Uy, mong ikaw na, wasod ang ibudoy. Ha? Lakante! Wala man si Budoy, oy. Kainin mo yan. Yang! Mayang! Pabili mo ng ano. Ba't na paano din siya? Nagbubukol. Ay, nakipax. Yung monkey pass. Monkey pax. Yan. Ewan ko. Di naman ganito kasi yun. Sino? Ang yan, tanggap. Sino daw? Naku, baka pumunta na naman sa kabilang ibaryo. Alam na naman, nasa probinsya na naman Oh! sila. Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys, is Saturday. So tomorrow is Sunday. So, ayan. Gabi yun na, maguwan daw siya. Manghuan yang! Manghuan yang! Kay budots na to. Say Manghuan. Ito man ka. Kay budots na yung kante. Saka man te. Ah, dito mo likod oh, tago. Itago mo ako. Ayaw mo? Naayon na ako sa chicken. Nantok na ako. Right, naantok na siya. Nakainom ng isang Red Horse. Ante ba? Tatay mo si Tita Kayo ba? Ha? Sino? Si Tita Kayo. Ha? Oh, Di ba? Patay na. it's a fake. Patrol ba? Sabi? Fake news yan. Kasi kahapon pa yun eh. Patrol ba? Patingin daw. TikTok pa siya na magaling. Huling TikTok nga niya yun. Patingin nga. Patingin nga daw sa balita na patay na daw si Chris Aquino, guys. Oo. Huling TikTok lang daw niyo yun. Patingin daw. Kahapon pa. Ang layo ko naman, uy. Baka nga. Kasi Huling TikTok nga ang yun pangit niya. na talaga niya. As in, Yung maganda ang payat niya. Pinagkumpira ka rin mo mula Chris bata Aquino daw. siya hanggang sa ano. Si Chris Aquino. Chris Aquino. Oo, kasi may saya. Huling TikTok niya kasi yun. Ang huling TikTok, guys. Shout out sa mga ka-team Tubol. Shout out sa mga team Tubol o sa Paru-Paru G. Brief. Yan po ang inilahad ni Chris Aquino sa kanyang latest Instagram post. Kaugnay ng kanyang kasalukuyang kondisyon. Sa Hapon pa isang yun. Instagram post, Anong sinabi ng doktor ni Chris na tinamaan siya ng EGPA, isang sakit na ayon sa medical journals ay dahil sa inflammation o pamamaga ng ilang uri ng
cells sa dugo o tissues. Sinubukan daw nilang bigyan ng steroid si Chris nitong Mayo, pero nagkaroon daw ng adverse reaction ng actress taliwas sa dapat na naging epekto ng steroids. Allergic din siya sa maraming klase ng gamot. Dahil dyan, inirekomenda na sumailalim si Chris sa treatment gamit ang Nucala. Gagawin ito sa Houston, Texas, kung saan pagdating niya ay isasailalim siya sa iba't ibang pagsusuri bago sumailalim sa gamutan. Iba't ibang kombinasyon daw ng mga gamot ang susubukang ibigay sa kanya. At kung ano ang tumalab sa kanya ay magiging lifetime maintenance na rin niya. Posible raw abutin ng hanggang 2 taon bago masabi kung umepekto sa kanya ang gamutan. Nagpasalamat naman si Chris sa lahat ng mga nagdarasal para sa kanya. Bahagi ng message niya sa caption, sana raw ay kayanin ng kanyang katawan. Hoy, ang sabi lang, Time is now my enemy. Yan po ang inilahad ni Chris time Aquino is sa now kanyang my latest enemy. Instagram post, kaugnay ng kanyang kasalukuyang kondisyon. Sa isang Instagram post, sinabi ng doktor ni Chris na tinamaan siya ng EGPA, isang sakit na ayon sa medical journals ay dahil sa inflammation o pamamaga ng ilang uri ng cells sa dugo o tissues. Sinubukan daw nilang bigyan ng steroid si Chris nitong Mayo, pero nagkaroon daw ng adverse reaction ng aktres, taliwas sa dapat na naging epekto ng steroids. Allergic din siya sa maraming klase ng gamot. Dahil dyan, inirekomenda na sumailalim si Chris sa treatment gamit ang wala pa siya namatay, uy. Inaano yun talaga siyang malapit na ang buhay niya. Uy. Thank you for watching. Natatakot ako mga kahati, baka pag tinanggal ko to alam nyo na. Haba, di ba? Tapos sa verso ko naman, ito lang. Hindi na oobligahin magsuot ng school uniforms ang mga mag-aaral sa public elementary at high school ayon kay Vice President Sara Duterte.